Hey guys! Ayan. Hey guys! Welcome back again to my channel. So for today's video, as you can see on the title, I'm gonna share with you guys what's on my mini fridge. Before that, don't forget to subscribe and subscribe mo na dyan. Click mo na yung bell. Without further ado, let's get started. So, I have this mini fridge for a year na, I think. Yeah, kasi regalo siya sa akin ni Brit last year, nung birthday ko. Bago ko siya naging skincare mini fridge, naging food mini fridge muna siya. Na-amaze ako sa hot and cold niya. So, may hot siya, may cold siya. So, for now, I'm using cold. And it's also convenient. Pwede mo siyang dalhin, like, mag-road trip ka or like out of town. Kasi may sasaksakan siya for the car para mag-hot or cold siya na ano man gusto mong temperature niya. So once lang ako nag-ayos ng skincare ko na ilagay siya sa mini fridge. Before nga, sabi ko nga, mga pagkain yung mga nasa loob niya, Yakult, juice box, yung mga Korean na juices, na mga ganun, tapos mga pagkain na pwede kong malagay. But now, I have skincare na. So, mostly na makita nyo yung everyday skincare ko. I have some more on my bathroom, pero hindi ko na kasi maliit nga lang siya. So, ang makikita nyo. Ta-da! So, this is my mini fridge. The fridge has a small basket here para lalagyan na ng mga mask for the eye, mask for the lips, like ganon, di ba? But this one is just small. May divided siya. Tinanggal ko kasi hindi siya kakasya. So, first, yan. So, siksikan sila dyan. So, I got this one, the Terra-Free Terra. It's from Face Shop. I've been using this for almost 3 years na. Ang serum nila, anti-aging serum. Okay naman siya. So, mukhang bumabata naman. Ito, this is 45 ml. Kala nyo malaki siya. Like, ganyan kalaki, no? Ito lang siya. Yung kalahati lang yan. Yan. So, yeah. Been using for this one for 3 years. And it's okay naman. Next naman natin is Mario Badescu facial spray with aloe, cucumber, and green tea. Sabi nila, may napanood ako mga beauty guru na hindi daw maganda ang Mario Badescu like this one. But I'm still using it. Wala, nakaka-fresh lang kasi siya. But I have 2 masks here. Like yung clay mask. So I got Innisfree. Ito yung dating fab ko. Favorite ko ngayon. Hindi ko ganun ginagamit. So I got Innisfree. This one from Body Shop, the Himalaya Charcoal. So, maliit lang siya, pero ito yung favorite ko ngayon. So far, tingnan mo, paubos na. Pero may isa pa ako doon. Hindi ko pa nilalagay. So, I have a moisturizing cream here from Body Shop as well. This is moisturizing cream. Maliit lang siya, pero may malaking size din ata. I only use this for pag matutulog ako, kung naghilamos ako dahil night skincare night ako. And kasi heavy cream siya, so ako, for me, ayoko siyang gamitin for everyday. Like, papasok ng work, ganun. Gusto ko siya pag matutulog kasi heavy cream nga siya. So, parang mas maganda siya pagkagabi. Ako lang for me, kasi nga heavy cream siya. Anyway, Jade Facial Roller? Face roller. Yan. Ginagawa ko to bago ko matulog. Minsan, pag ginanahan ako, pag naisip ko. Kasi usually, nandito kasi siya sa fridge para malamig. Mas maganda kasi. And, bigay lang to sa akin ni Wal. Yan. Tapos nalagay ng ganyan yun. Alas ng mga wrinkles mo. Baka na nga ng eyebag ko. Ibubuit kasi ako. I got here 98 glass skin tomato. Ginagamit ko siya. So, this sleeping pack is paggabi din. Pag matutulog ka, tapos i-rinse mo siya in the morning and then your skin will look glow. Pero, effective naman siya. Gusto ko to. So, I got here Aqua Moisturizer. For now, ito yung ginagamit ko. Imbes na yung aloe vera. Naubos ko na yung dati ko na aloe vera na malaki. So, I have there. Inuubos ko lang siya. Pero, I really, really like this one. Kasi, after ko na work, I look still fresh.
Like, no joke. Parang ang fresh pa rin. Ang ganda pa rin yung skin ko. Parang ang fresh na, ganun. Yeah. So, this one, I want from Lumibella. This is their Instagram, or I'll just link down below or put their username there if you wanna go shop. So, got this one, Soothing Moisturizer Aloe Vera. I have akong dalawa nito, yung isa na sa bathroom. So, actually, nagamit ko na siya. Yeah, gamit na siya actually. Hindi lang halata. So, I got some face masks here. So many face masks actually. Yung iba pinadala ko na sa Pilipinas. Tapos, yung iba meron pa ako dito, pili lang. Meron pa ako dun. Konti lang yung nilagay ko kasi hindi naman ako lagi nagsiskincare sa gabi. Ano ba yan? Nag-video ako. Video na. Ay, kuya. So, commercial may pumasok. Ko lang siya nilagay kasi hindi na siya kakasya. So, pili lang talaga. Parang pinili ko na kung anong gusto ko. So, I got this one from Face Shop, from Winners, from Visana. This one is from iWhite as well, the matcha one and the regular white pack one. And I have this Stick Moisture body serum. Ginamit ko siya today. And I really recommend this. I don't know anong use ng body serum oil, but I really like the smell, the texture. But I prepare na for winter season siya, or like yung weather. Pagka siguro sa summer or like in Philippines, hindi mo siya pwedeng gamitin. Baka mag-greasy lang yung skin mo or mag-oily. Yeah, but it reminds me yung smell niya ng baby, Johnson's Baby. Ganun yung amoy niya. Like, pang-baby yung amoy niya. Yan lang ang laman ng mini fridge ko. Gusto ko lang i-share. So that's my mini fridge. And I hope you enjoyed this video. Like, share, and subscribe. Comment down below if you have any suggestions. And follow me on my IG at Alisa Nazarene. Yeah, thank you guys for watching. I'll see you guys on my next vlog. Bye!